Hello KDD, good morning. Welcome to my vlog, KuyaDonDiary. Don't forget to subscribe my YouTube channel and my Facebook page. Today I will cook very simple steps, very easy steps to cook mala Jollibee na fried chicken. Ako naglatawag nga Don Jollibee fried chicken. Ko na po ang chicken, no? Then after that, I will prepare for marination at saka yung crispy coat niya, i-prepare ko na rin para mamaya lulunod natin sa mantika na. So yun na, no, just wait for the next procedure. Yan po, no, marinated chicken na po yan siya. Lagyan namin ng kalamansi. Yan na po, no, marinated yan siya. At saka ito na po yung chicken coating niya, pang fried chicken. Pang coat yan siya. At ito na po yung chicken na na-coat na po. Yan. Isang whole chicken po ito, kaya may klase-klaseng parts sa chicken ang i-fried chicken namin. So yan po ang kanyang paa sa manok. So lulunod ko na po sa mainit na mantika aking prepared fried chicken. Ito na po. Yan na po, yung lulunod na po kasi mainit na yung mantika namin. Sa labas na ako nagluto, guys, kasi wala nang price gas. Kaya magical na lang ang ginagamit ko. Yan. Uling-uling, guys. Uling-uling ko naman pag may time. Yan. Sabay din ng may kanin. Yan. Ito na, guys. Ilulunod ko na. Best for breakfast. Ayan, no, nag-start na siya golden brown. Yan. So minutes na lang, no, maluluto na talaga ito. Ito po, oh. Yan, crispy na crispy yan. Yan. Chicken wings yan, malutong, mala Jollibee ang pagkaluto. Yum, yum, yum. So kunin ko na po, no, ang first batch na luluto kasi golden brown na siya. So kunin ko na, haunin ko na po.
Hello guys, yan na po ang first batch na luto ko. Yan. So tingin nyo pa lang po is talagang crispy na crispy yan siya. Yan, may wings dyan. Yan. Wings yan siya, wings. So crispy na crispy ang wings na yan. Yan. So mamaya po i-serve ko na po lahat yung niluluto ko. Guys, singot ki ba sa magluto? Di jud lali magluto. Munang kamo, kung ang talent ninyo kaon lang, kung ang skills ninyo hab-hab lang, kabulbog tong pasalamat sa nagluto. Oy, appreciate po ninyo ba? Tagaan ninyo og kanang kuan, kanang compliment, kumbaga. Maway lami man na yung lutoon, lami man na yung luto, pero effort ba yung gigamit, no? So kailangan ta mo appreciate pod. Compliment lang gud ingong gud nato nga. Ay kanang lami man di ka muluto, no? Pwede na jud ka. Ana ba? Pwede na unsa. Kanang magluto inyong mama, inyong lola, kanang inyong mga igsuon ninyo magluto para sa inyo, ha. Pamahaw, panidto, panihapon. Yaka mo kay palit ninyo maglingkod lang na. Pwede mo kabulong pasalamat. Diyos ko Lord. Di ko ang punten ninyo, i-appreciate po ninyo yung effort. Oy, di ba? Anak ba? Nung ninyo ma, salamat sa pagluto. Kami kayo mong sudan, ma. So hapit ako mahuman guys, no. Gamay na jud kulang, mga na jud ta. I-serve na nako siya later. Hello guys, luto na po tanan na akong fried chicken guys, no. Muna niyang resulta guys. So kakain na kami mamaya. So nakahimo ko og 18 slices nga chicken parts. So mo na siya guys, no. Labi na ning isa guys, o kaning chicken wings, very crispy guys. Dami kay ni siya kamkamon. Dami kay ni siya isuwa og kuan, ketchup. So guys, mga on na ta guys, no. Kay gutom jud kaayo guys. I-serve na nako niya. Thank you kaayo, no, kay sa nami gid mi sutan karon kay kaning bugasan ni gikan ni sa mong barangay. Kay tungod na sa quarantine days ta karon, muni ang partner namo sa mong fried chicken karon. Yan. So, happy eating na lang noon. Na-impas yun yung isa ka kaldero na kanpon, guys. Thank you for watching. Matakam-takam.